Hello guys, ipakita ko po sa inyo ngayon yung pila ng gasolina dito sa Bohol. Grabe guys, sana masolusyonan po ito sa government po natin, no? Sa national or sa provincial. Pakita ko po sa inyo guys ang pila. Let's go. So ito guys, ito na yung pila, oh. Sobrang haba, oh. Grabe. Pila po ito ng guys, gasolinahan, no? Umaga pa lang po, hindi pa nakabukas yung gasolina, nakapila na sila. So grabe, oh. Grabe, sobrang taas guys. Pila po ng gasolina, mayroon pa sa kabila. So nakapila sila sa sa COL gas station. No? So ito po yung ding mga sasakyan diretso pa po. Ito din yung mga sasakyan. Sa kabila din to. Pumipila din to guys. Oh, sobrang haba. So hanggang dito guys, no? Balik to bro. Yan. Yan. So dito yung start ng mga sasakyan. Yung pila nila. So sana masolusyonan to guys. Ang government po natin, lalo na po sa probinsya ng Bohol, sa governor natin at saka sa national, at lalo na po sa presidente po natin. Grabe, sobra. Ito po, sobrang hirap ang gasolina sa Bohol. Sana guys, masolusyonan po, nanawagan po kami, no, dito sa Bohol. Dublihin po yung yung supply po ng COL gasolina. Kung ano po ba ang dahilan bakit ganito po yung gasolina, dahil ganito kahirap pumila ng kumuha ng gasolina. So hanggang doon guys, maraming salamat po, no, sa lahat ng mga subscriber natin at sa mga viewers natin. So ito yung update mula dito sa Bohol. Maraming salamat.